picture pa. Magpaulit na naman lipas. Dili naman ito tigbi. Tigbi ang aragi. Pauli ka to. Marunag na. Magpaulit naman. Hindi naman naagi. Oh, hindi maulang ba? Yan, nahuli po yung dalawa kong anak. Kasama yung tito ko. Ito din na dyan. Diba? Jireng! Hindi ka jireng! Ano? Okay. Ini naman ito doa. Ulanin ka na kuya. Hello vlog, welcome to my guys. Shout out na boy, sit out. Shout out mga Tangkaligaspian no. Tawangan. Si JB Imperial! Ada si Jeep Imperial. Ada si Jeep. Oh, 23. Shout out sa Indo Kabus. Out. Sige na boy, sige na boy. So pinakamaurag mong tirada. Iya. Up. Sud ba dai? Nice boy! Kas ba lang? Permis ka na mo nalapuan. Eh pa nga. Shout out mo sa mga barkada mo, boy. Sige na, sige na. Pre, nagbalik pa? Di naurang. Sayang. Oh! Morag, morag, boy, morag na.
May kasi may improve din, may improve. Oop. Jis. Jis. Nalingawan mo tulos o. Edad mo? Yes, para naguran. Ayo. Una niya. Sige na. Abang di ka naguran. Jis ayo sa di pero murago na no. Sige na, balik. Udah yung mga taga. Yun na. Deka pa mong may nababarian, di pa man? Mababarian ka sana. Mababarian pa sana? Mag-ingat. Maurag na. Ipabilbo mo na ko, boy. Ya. Sige. Game. Oh, ano? Andiyan ba yun? Tayo pa kaya? Dapat professional na eh. Pag nakula mo na, may mga edad mong 20, maraming ka nakaan. Kiunom pa, 10 anyos pa sana. Shout out po sa mga bago nating subscriber. Salamat sa pagsuporta. So yan po mga ka-channel, nandito tayo ngayon sa Legazpi, Sawangan Park. Tayo ngayon sa playground. Kasi kayo bang rated? Pero ano lang, sumadaya lang ako. Kasi stuck ako sa taas. Nakawanan kita. Sino ba mga ka-channel? Umulan. Silon tayo mga ka-channel. Yun. Kawatan? Ikaw mo ka nang kiaraw? Kawatan? Ano? SM? Wala daw. Wala. Pa!
Dito sa kanto, turo niya na. Hello. Hi. Hello guys. Welcome to my vlog. Yun, nandito kami sa garahe ng aming mga motor. Yan, ito ang parking area. Yan. So gusto po gala dito sa Siwangan. Dito ang parking area ng mga motor. Ating service. Yan. Malawak na pilinggari yan. Yun, nandito na lang.